Kuha na, kuha na. We're here now. What is skin na? Ang guwapo. Oh. Ikaw mo. The picture sa mountain. Maybe enjoy the sunshine and fellowship that we have today. Mama, what? Nganong Mountaineering Club. Video na. Wala, agad-agad na. This way. Oh. Nakasap na siya ito, yawards. Slide. Bigyas bitaw eh. Sana pa mo. Ay, mga kuban. Kuban. Hugos dyan, buko. Bisa oh. Our dreams. Kape na sate. Itait ang kuan mo te, ang kuan kaning ang ganing ba? Dipahit lagi, pero ako ni ugamay mong good. Mike oh. Sulod mo sa balay, ay ko lang. Ako kay dito oh. Oh, lovely oh. Dre oh, picture sa mo grupo.
kayo. Mode mga paspas kayo. Paspas kayo. Gimo ni patungol or gimo ni or ngani ni daan? Tambak. Ha? Tambag ani do. Para sa hiker. Ha? Kunin na ba ito? Kunin ta ko lo. You're off today? Did you call sick there? You're off, papato ko no, you're off today. Padungog-dungog. We made it, guys. Napa dito? Dapat siguro no hindi na ta maghagdanan. Nagalayo ko din Pero lamit ito hagdan panahon. Medyo kagi sa hagdan ba? Madlo ko matagok. Usay mo dali ka pikas kay. This is the crew. Ako, lahat ko yung video, sugod ka. Sa taas ka. Pantay sila ni Tay. 30 minutes. Pantay sila na. Pinakahugaw ninyo. Kuya si Beth. Adok. Mirada. Challenge. Chicken wings na ang tabi mo, chicken wings. Well done, Paul.